This story is written original by Cecelib from Wattpad. All the content reading was all belongs to her. No intention of violating or claiming her works. If requested to take down, just comment below or leave a message on email that provided in the description below. Peace! Love! Chapter 1. Bored na nagbabantay si Eva sa tindahan nila habang binibilang kung ilang mamahaling sasakyan na ang dumadaan sa harapan nila. Wala nang magbukas sila ng tindahan kaninang umaga. Mga 10 na siguro ang dumaan. Napabuntong hininga na lang si Eva sa kabumulong sa sarili. Mayayaman niya, ang hilig naman mangutang at ang iingay pa. Pinagdarasal niya na sana wala namang tumambay dito mamayang gabi. Oo nga't ubos palagi ang paninda nila. Pero sa sobrang ingay ng mga ito, mas gusto na lang niyang hindi maubos ang paninda nila. Hindi talaga niya maintindihan kung anong utak mayroon ang magkakaibigang yun. Kaya tumigil na siya sa pag-intindi. Matino kasi ang utak niya. Hinding-hindi niya talaga maiintindihan ang mga isip ng mga baliw. Napatango-tango si Eva sa sariling naisip saka napatayo sa plastik na upuan nang may marinig siyang pamilyar na cute na boses. Nang makita niya ang 2 gwapong nilalang sa harapan ng tindahan, immune na siya sa kagwapuhan kaya wala na siyang anumang reaksyon. Kaagad na bumaba ang tingin niya sa 2 bulilit na nakatingala sa kanya. Yung pinakamalusog ay titig na titig sa lollipop na tinda nila. "Hi Miss Eva, it's me, the chubbiest Kian!" Hindi mapigilan ni Eva na mapangiti. "Hi Kian, lollipop?" Mas nagningning ang mga mata ni Kian. "One please!" Kaagad namang kumuha si Eva ng isang lollipop saka inabot yon kay Kian. Kian tilted his head to side as if to show his confusion. "I mean, 1 whole pack, Miss Eva." Tumango si NK. "Naubusan kami ng lollipop at hindi na makipaghintay si Chubby Kian." Napatanga si Eva saka tumingin sa 2 gwapong nilalang na kasama ng 2. Si Cloud at Jackis. "Isang pack talaga?" Tumango si Jackis. "If you have more, I'll buy it." "Okay." Kaagad na kinuha ni Eva ang natitira pa nilang 2 pack ng lollipop. "Ito na lang ang lollipop namin." Excited na tinanggap ni Kian ang 2 pack ng lollipop bago binigay ang isa kay NK. Samantala, bumaling naman si Eva kay Cloud at sinabi rito kung magkano ang babayaran. Sanay na si Eva na kahit si Jackis ang bumili, si Cloud ang palagi nagbabayad. Ngumiti si Cloud. "Keep the change." Kaagad na malapad na ngumiti si Eva. "Hindi ako hihindi. Sana lahat ng nakatira sa village niyo katulad niyo." "Should I ask them to come here and pay up?" Cloud asked while picking up Kian. "Yes, please lang." Bakas ang pagod sa boses ni Eva. Parang sukong-suko na ito. Pakisabi na mahaba na ang lista ng mga cute nilang anak dito. Mahinang natawa si Cloud. "Alright, leave it to me." Kumaway si Eva sa 2 gwapong nilalang at 2 cute na bulilit bago bumalik sa kinakaupuan niya kanina. Kapag kuwan ay pinulot niya ang cellphone na nasa ibabaw ng lamesa at nagbasa ng balita. Patayan, nakawan, panggahasa, terorismo, at kung ano-ano pang karumundumal na krimen. Napabuntong hininga na lang si Eva pagkatapos mabasa ang bagong balita ngayong araw. Sa dami ng krimen, sobrang nakakatakot na ang mundo. Napakahirap magtiwala sa kahit na kanino. Nawala sa isip ni Eva ang mga krimeng nabasa nang marinig ang ingay sa harapan ng tindahan. Nang tignan niya kung ano yun, napataas na lang ang kilay niya. Isang kawawang sasakyan na medyo flat ang gulong nang pumarada sa harapan ng tindahan nila at 8 katao ang lumabas mula sa sasakyan na yon. Maiintindihan sana niya kung ang sasakyan ay SUV o ibang klase pa ng malalaking sasakyan, pero sedan ang nilabasan ng 8 kalalakihan at ang ingay-ingay ng mga ito habang nagsisisihan at nagrereklamo kung gaano kasikip sa loob. Mga baliw nga naman. Isip ni Eva saka akmang babalik sa kinakaupuan nang pumasok sa tindahan nila ang 8 kalalakihan at kumaway sa kanya ang isa sabay ngiti. "Hi Eva!" Hindi idinidinan ni Eva ang kagwapuhang taglay ng kumaway sa kanya. Pero immune na siya. Sa dami ng gwapong nilalang na nakikita niya araw-araw, parang na-neutralize na ang utak niya at wala ng epekto. "May barbecue ba kayo mamaya?" Tanong ng bumati sa kanya. "Kailangan mo ng tulong sa pagtuhog ng karne?" "Sige Teron, kaya mo yan bud."
Tudyo ni Cairo na kaibigan. Tulungan mo rin si Eva sa pag-refill ng beer sa ref nila. Wala nang laman. Sigunda ni Andreas. Magwalis ka rin dito sa labas. Effort ba? Dagdag ni Beckett. Tulungan mo na rin si Eva na bumili ng paninda. Kulang na rin sila Pakikisabay ni Callie. Eva, baka kailangan mo ng kargador. More than willing din si Teron. Dagdag tudyo ni Rico. Baka kailangan mo ng boy, Eva. Uhilin si Teron. Pigil na tawa na sabi ni Evran. Mga gago kayo, tignan yung nangyari sa sasakyan ko dahil sa katarantaduhan nyo. Reklamo ni Calix bago nito binati si Eva na para bang walang nangyari. Pipitasin daw ni Teron ng buwan para sa'yo. Patulungin mo lang siyang magtuhog ng karne. Hindi pinansin ni Teron ang mga kaibigan saka kinausap si Eva. Don't mind them. Helping you with the barbecue is a novel experience. Then he put his elbow on the counter and leaned forward. So, need help? Eva just looked at everyone flatly before responding to Teron. Mamaya pa, minamarinate pa yung karne namin Saka, hindi ko naman kaya servisyon mo, Your Grace. Teron never once hid his identity to Eva, so she knew who really was behind this casual conversation. Wala akong pambayad. Teron's smiles deepened. Free of charge, as usual. Don't worry, Eva. Si Terron pa ang magbabayad sa'yo. Patulungin mo lang siya. Tudyo ni Cairo. Sige, mamaya. Kibit balikat na sabi ni Eva. Hindi siya hihindi sa libreng serbisyo. Nakakatamad magtuhod ng karne. Masakit sa kamay. Terron's smile widened even more. Text me later. Tumango si Eva. Kapag kuwan, ay tumingin si Eva sa 7 kalalakihan na panay pa rin ang tudyo kay Teron. Anong kailangan niyo sa tindahan namin? Maaga pa para uminom. Kaagad na sumagot si Efren. We are in need of bond paper and a pen. Meron ba kayong tinda rito? Walang imik na kumuha ng isang bond paper at ballpen si Eva. Saka inabot yun kay Attorney Efren sabay sabi rito kung magkano. Hindi na nagtaka si Eva nang nagkaroon ng mahabang diskusyon sa harapan niya kung paano ng 8 babayaran na bond paper at ballpen na para bang milyones ang halaga nun. At the end, the 8 lunatics ended up dividing the amount into 8 and finally paid Eva after a deep and thorough discussion. Akala ni Eva ay sobrang importanteng rason kung bakit kailangan ng mga ito ng ballpen at bond paper. Pero habang pinapakinggan niya ang usapan ng 8, napatanga na lang si Eva. They were discussing what they had eaten in Thorne Calderon's restaurant and how much they had to pay since the check wasn't automatically divided into 8. So, they were now manually dividing it into 8. Pinagsisiksikan niyo na nga ang mga sarili niyo sa sasakyan ko na halos ma-flat na ang gulong. Pagbabayarin niyo pa ako? Hindi makapaniwalang tanong ni Khaled na para bang aping-api ito. Stop acting. Everin clicked his tongue. Ikaw ang maraming kinain at nag-take out ka pa. Kaya sumakay kami sa'yo para wala kang taka sa hatian. At saka traffic. Okay na ang isang sasakyan lang. Kasya naman tayo. Dagdag ni Cairo. At kung na-flat man ang gulong ng sasakyan mo, isa lang ibig sabihin nun. Kailangan na talaga niyang palitan. Ani ni Callie. Don't be like Vergara. Ani ni Rico. Hanggang ngayon, hindi pa rin nababayaran ang 50 pesos na utang niya kay Woxbin. Calix groaned. You're all annoying. I'm not Ewan's. Andrews snorted. We all know here that you're Ewan's II. Calix, Ewan's II, felt wrong and kept complaining, but no one entertained him, except for Teron, who was still leaning on the counter and looking at Eva. The rest of the lunatics continue arguing. Kailan ka mamimili ng mga paninda niyo rito? Tanong ni Teron. Want me to come along? I can be your baggage boy. Walang emosyong tumingin si Eva kay Teron. Wala ka bang ginagawa sa buhay mo? Maliban sa magpakalat-kalat? Mahinang natawa si Teron. I'm bored. O siya, since ikaw ang nag-offer, kailangan ko ng baggage boy bukas. Alright. Teron's smile became even more charming. You have my number. Just text me the time. Helping you is a novel experience for me. I quite like it.
Tumango lang si Eva at inalis ang tingin kay Teron. Kapag kuwan ay inabala niya ang sarili sa paglinis ng tindahan hanggang sa umalis na rin sa wakas ang 8 maiingay na ipinagpasalamat ni Eva. Without the 8 noisy lunatics, the store fell into silence, just how Eva liked it. Seryoso ka ba kay Eva? Tanong ni Cairo nang makapasok silang 8 sa barn na pag-aari ni Lysander. Napakahalatang interesado ka sa kanya. Ligawan mo na kaya? Ngumiti lang si Teron. He did like Eva, but not in that sort of way. He just felt her personality interesting. She was clearly a strong, fearless, and independent woman, but she would sometimes act otherwise, opinionated, but not to the point of being obstinate. Her clear eyes would always look straight into his when she was talking to him, as if she had nothing to hide. Her gaze sometimes felt like she was reading him, and it was intriguing. I don't like her like that. Ani ni Teron sa wakas. Callie snorted. I've heard that before. Give it a few months, and you'll be asking us for help to woo her. Tumawa si Teron. That's not going to happen. And why is that? Andreas asked. Teron shrugged. Because I'm me. 3 words response, and the lunatics understood. I indeed find her interesting, but that's it. Teron confessed calmly with a smile. She's a nice woman, very eloquent when she wanted to be, and she never shy away from challenges or hardship. Hindi lang yun, she's very sensible as well. Very easy to talk to. Napalukot ng noo si Evren. Wait, bud. Si Eva pa rin ba ang pinag-uusapan natin? Tumango si Cairo. Sigurado ka bang si Eva ang tinutukoy mo? I mean, si Eva? Very easy to talk to? Are you sure? May iba ka bang kilalang Eva na hindi namin kilala? Tanong din ni Callie na may pagtataka. Love is blind. Bulong na sabi ni Andrews. Love is deaf. Dagdag ni Rico. Minsan lang ako tumatambay sa tindahan nila Eva pero nasisiguro kong hindi kasama ang easy to talk to sa description ni Eva. Teron just sighed at his friends and stopped talking. Palaging tinatanggap ni Eva ang tulong na inaalok niya. Kaya naman, mas kilala niya si Eva kaysa sa mga kaibigan niyang nandun lang sa tindahan kapag gustong uminom. And after hearing his friends' understanding of Eva's character, he chose to just keep his thought to himself. He liked the fact that only he knew that side of Eva. It feels nice. By the way, Dashwood, what's your plan for next year? Callie asked. Still continuing your investment plan? Tumango si Teron. If nothing goes wrong, that's my plan. What would go wrong? Andres asked. A lot. Teron knew that his freedom now was temporary. A day will come when he had to go back to the responsibilities he left behind after his failed marriage engagement to Timmery. Sighing to himself, he continued conversing with his friends until nightfall. When it was time to go home, Teron went home to his condo outside Beefy. The condo was empty, cold, and dark when he arrived, but he actually preferred it that way. The quietness was to his liking. He enjoyed being alone as much as he enjoyed being with his friends. He liked doing things on his own and enjoying the peace and simplicity of life. Humakbang si Teron patungo sa kwarto nito. Nang makapasok at mabuksan ang aircon, nakatanggap siya ng text galing kay Eva. And best known to himself, he had a smile on his lips. Hi! 5 p.m. bukas? Go! He replied as he stood in front of the bedroom glass wall, overlooking the bustling city below. Busy ka bang maghapon bukas? Hindi. Then why 5 p.m.? He replied. Katamad? Hindi mapigilang matawan ni Teron at nasundan pa yon ng mahinang tawa nang nagpadala ulit ng text sa Eva. At saka mainit? With a smile on his lips that he was not aware of, he replied. Dalhin ko ba ang sasakyan ko? Gusto mong mag-commute? Nawala ang ngiti ni Teron sa nabasa. Commuting was hell for him, especially when the traffic and all. So he called Eva and put her on speaker. I'll bring my car. Mainit. Hindi ka naaawa sa baggage boy mo? Huh?
Puno ng labis na pagtataka at kainosentehan ng boses ni Eva sa kabilang linya. Ikaw ang may gustong maging baggage boy, Your Grace. Tinutupad ko lang yung gusto mo. Kakahiya naman sa'yo. Teron couldn't help cackling again before responding in a doubting tone. Oops, my bad. Yes, it was me. Thank you for making my dream come true. You're very welcome, Your Grace. May pagmamalaki sa boses ni Eva na ikinatawa ulit ni Teron. How about the barbecue for tonight? Inilapag ni Teron ng cellphone sa bedside table saka nagumpisang hubarin ang damit na suot para magbihis. Need help with that? Hindi na kailangan. Kaya ko na to. Teron finished unbuttoning his shirt and threw it into the laundry basket. Mamamaga na naman ang kamay mo. Ayos lang. Trabaho ko to. Napangiti si Teron. Alright, Miss Hard Worker. I'll send you a cream for your hand later. Wag na. Pigil ni Eva sa balak ni Teron. May cream pa ko rito. Naalala mo, pinadalan mo rin ako ng cream noong nakaraang buwan. May natira pa. He took off his pants and walked toward the closet with only boxers on. He raised his voice so Eva could hear him. You don't really need my help? Ang kulit natin na. I'm just worried about you, that's all. He changed clothes and walked towards the bed. Busy ka ba? Tanong niya kapag kwan nang marinig na may ibang kausap sa Eva sa kabilang linya. May bumili lang. Is that so? Teron had nothing more to say to Eva, and he still had work to do, but he didn't want to hang up the phone yet. Pagkatapos nating mamili bukas, let's have dinner? Sige, pero ako ang pipili ng kakainan natin. Mabilis na sabi ni Eva nang maalala ang huling beses na si Teron ang pumili ng kainan nila. Hindi nakakabusog yung mga gusto mong restaurant. Teron walked toward his work desk with his phone in hand and started working on his laptop while talking to Eva. Kahit sa restaurante Calderon, ayaw mo? Natahimik si Eva sa may bakas na simangot na sumagot dito. Don't tempt me. Mahinang natawa si Teron. Masarap ang pagkain nila doon. Ayaw mo talaga? Ayoko, mahal. Hindi kaya ng budget ko. Hindi na pinilit ni Teron si Eva. Alright, if you say so. Where do you want to eat tomorrow? Mag-iisip ako. Update kita bukas. Sige. Silence fell again. The kind of silence that meant it was now time to say goodbye. But Teron still didn't want to end the call. So he just asked some random question that comes first into his mind. Anong ginagawa mo? Hindi mapigilan ni Eva na matawa. Yun talaga tanong mo. Natawa rin si Teron. Sorry, I just don't want to end the call. Why don't you ask me what I'm doing as well? Just to be fair? Okay. Patawa-tawa pa rin si Eva sa kabilang linya. Anong ginagawa mo? Kapag kwan, ay malakas na natawa si Eva. Naalala ko bigla yung mga memes na nakita ko sa internet. What meme? Wait, hanapin ko. Naka-headset si Eva habang kausap si Teron, kaya naman malaya siyang hanapin ang meme na tinutukoy niya. Ito, tignan mo. When Teron's phone beeped, notifying him that he just received a chat message, he languidly picked up his phone and opened it. Then a cackle escaped his mouth when he saw the meme sent by Eva. Yeah, it's funny. Ani ni Teron, saka inilapag ulit ang cellphone at itinuon ang atensyon sa laptop nito. Anyway, to answer your question, I'm working by the way. Oh? Bye na! It's okay. No need to hang up. He really didn't want the call to end, but then he heard Eva's mother's voice. Eva! May customer na sa barbecuehan. Ikaw na muna ang tumao doon. Teron immediately changed his mind. I'm hanging up. Huwag masyadong magpapagod. Okay, bye. Bye. When the call ended, Teron focused on his laptop and continued working. Meanwhile, on the other side, Eva was busy until close to midnight. Dahil sa pagbabantay niya sa barbecuehan nila,
Sumakit ang likod at bewang niya, na halos sumigaw na ang katawan niya na mahiga at magpahinga. But she had to help to tidy everything up, so she was only able to rest after midnight. And she was so freaking tired, and she immediately fell asleep, only to be awakened after a few hours by phone ringing. Kinapa niya ang cellphone na nasa uluhan at gilid ng kama niya, saka pumikit-pikit ang mga matang tinignan kung sino ang tumatawag. Nagsalubong ang kilay niya nang makitang wala namang tumatawag sa kanya. After a few seconds, she realized it was her second phone that was ringing. Ang cellphone niya na palaging nakatago sa ilalim ng una niya. Mabilis niyang kinuha yun at nang makita kung sino ang tumatawag, walang sabi-sabing nireject niya ang tawag at pinatay ang cellphone para walang makaistorbo sa kanya, saka ibinalik ulit yon sa ilalim ng unan. Ayun, katahimikan. Sa isip niya bago ipinikit ulit ang mga mata at natulog. Ayun, katahimikan. Sa isip niya bago ipinikit ulit ang mga mata at natulog.